Hey guys! Welcome back to my YouTube channel, and for today's video ay gagawa ulit tayo ng something na refreshing dahil napakainit ng panahon. So kakain tayo ng Buko. Ayan. So before anything else, nais kong pasalamatan si Pula Bells, Jan's Obillo sa pagbigay ng Buko. So I have here milk, evap, and condensed para sa pagpapalasa. So let's try. Biakin. Simple lang ang ating gagawin, guys. Wala nang madaming kaitikan. Actually malamig siya kasi galing siya sa ref. Mayroon pa siyang yellow or ice. Ayan. So napakalamig. So ang gagawin natin, simple lang. Lagyan ng evap or ano na muna natin to. Napakalamig niya. Meron pa siyang ice. Nandito ulit ako sa puno ng malaking avocado. Kasi dito ako tumatambay kapag mainit ang panahon. Malamig kasi dito. So ayan, tanggal ko na siya. So ang gagawin ko ay lalagyan ko syempre ng milk. Syempre para maging matamis yung condensed ang ating gagawin. Yan. Masarap. O, diba? Tingnan nyo guys. O, tingnan nyo. Diba? Yummy. Malamig siya. Malamig. Sarap. Pero tanggalin muna na natin yung ice kasi masyado na siyang malamig. Bibiakin ko muna yung isa. Kasi bibigyan ko yung tagapag video. Medyo mayroon pa talaga siyang ice. Masarap hindi?
Matamis dire. Upos na agad. Makaon ka pa? Yeah. Ako, ay, pag umusa kaya ako. Hakla at makuha. Kaptibang makuha dyan. Sabaw. Tayo guys. Ay po. Kain-kain na tayo. Serum. Wow. Mga siya lang diyak. Ano? Talaga ba ano? Man. Serum. Asala. Yummy. Ako lang niya, ay, pag di man mag-ito. Di ba mag-video ko ito at ulo? Kamu ka? May pa man dito sa. Ato man ano sa? Ano ba ka to? Hindi pa mariwa? Ay, boleh dito. Bagong biyak na buko. Waray na. Ano ba ito? Kahit naman na ito. Ako lang ko nalat na ito. Patunawalaan ay kuan. Di da ito putang hit gatas tapos patunawalaan ay. Parang nga ni gatas, panawa. Ari pa man ang contents da. Dapat nga andir ato tinatanggalan sa bawgod. Kay para additional lang sa baw. Lame. Baka naman jersey. Jersey milk. Baka naman. Magkamukha sila. O, tingnan nyo guys. Yung isa na nasa likod. Katbo nga pagod yan ah.
Ang daming ice. Agus. Masuk na herbig ko. Activity na. Activity. Ah, andi na pantalan? Kinasa na nagkikiter, habay pantalan. Nakikita ganda. Dito man karjik-jik. Oh. Makataraw ka ang kagabi. Ano yung apit ko na binunggo? Waray mo ka video he. Videoan ko na po. Waray lagi nag-i-edit ako. I-edit ka. Iho. Maano? Masarap guys. Ako na vlogger, pero na ko. Ano ko na nakali? Pero Tunok pa ako. Pagkirawan ko. Bakit kayo mga alas 10 mas pinaturo? Nag-inedit pa kasi ako. Kaya gusto man matutuloy. Kaya man di-delete makang video. Chat mo na eh. So ayan guys, thank you very much for watching. Watching mo rin po. Oo, watching. Ay magwa-watch man hera, di ba? Thank you very much. Thank you See for on my watching. next vlog. And subscribe to Estehanong Waray channel. Bye!